Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nandito ulit tayo sa ating topical word analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 15 hanggang 18, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So, umpisa natin ang update. Wala pa rin pagbabago ng ating panahon. Natili pa rin yung hanging amihan sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo na ang silangan bahagi po nito, kasama po ang Kabikulan. So, magkakaroon po rin tayo ng, although nag-improve po ang panahon, may mga padaan-daan pa rin mga showers o drizzles sa may Kabikulan hanggang sa may bahagi po ng Mindoro, Romblon at Marinduque. Kasama rin po ang hilagang bahagi po ng Panay Island. At gayon din po, ang amihan ay nakaka-affecto din sa northern part ng Palawan. At ang ibang bahagi po ay medyo mabuti po ang panahon, although medyo malamig pa rin yung simoy ng hangin mula sa epekto po ng amihan. Samantala, ang bahagi po ng Eastern Visayas, Mindanao, Southern Palawan at Southern Sulu Archipelago, kasama po ang offshore Bangsamoro, ay nasa influensya po ng tinatawag nating surface trough. Ang areas po nito ay magkakaroon po ng maulap na pag-uwi rin na may mga kasama pong mga pagkulog at pagkidlat. So, yung tail end ng frontal system ay nandito na lamang po sa may dagat Pilipinas. So far, yung amihan na lamang po at yung surface trough ay nakaka-affect po sa ating bansa. But sa mga sunod na ilang araw ay may papalapit na naman pong bugso ng amihan. But short-lived lamang po ito hanggang Lunes. So bibigay natin sa inyo latest mamaya lamang. Samantala, sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayong natatanaw ng LPA. Dahil po na yung buwan na ito hanggang Marso ay medyo limitado po ang mga nag-form ng mga tropical cyclones. Dahil po, taglamig pa po ang Northern Hemisphere. At so far, mag-iingat lang po sa mga thunderstorms na mag-generate po ng mga flash floods at landslides dito po sa area po ng Mindanao at Southern Palawan dahil po sa surface trough. At maging maalon pa rin po ang karagatan sa malaking bahagi po ng Luzon dahil po sa hanging amihan. Samantala, ito po yung fast animation. So, kita po natin dito ang mga kaulapan dulot po ng surface trough. So, yan po ang bibigay po ng mga thunderstorm sa bahagi niyan. Kasama po ang Eastern Visayas. At kung titignan natin yung zoom in satellite animation, nakita po natin ang low-level clouds like nimbus stratus at cumulus clouds. Yung bibigay po ng mga showers, drizzles sa area na yan. At gayon din po dito sa silangan at gitnang bahagi po ng Northern Luzon. Samantala, yung kanluran bahagi, kahit na may amihan, ay manatiling tuyo po dahil po napoprotect po yan ng mga bulubundukin po ng Cordillera at Sierra Madre ng Luzon. Kaya hindi nakakapenetrate po ang mga kaulapan at lamig ng hanging amihan. Dito naman po sa may Palawan hanggang sa Mindanao, kaya po sa silangang bagay po ng Visayas ay natili po ang surface trough. May mga thunderstorms po dyan nakita natin yung perform na yun, nagbibigay po ng malalakas na ulan. Common po yun na yun dahil po meron po tayong umiiral po na malakas na La Nina. At ngayon puntahan natin ang windy.com 3-day rainfall accumulation. Mula po ito sa ECMWF model at for the next 3 days hanggang linggo ay kitang-kita pa rin natin na meron pa rin mga pag-ulan sa Kabikulan, Kabisayaan, Palawan at Mindanao dulot po nitong mga weather systems na ito. So, medyo hindi pa po tayo makaka-experience ng medyo halos walang ulan araw-araw. But may mga ulan pong inaasahan po niyan. At pag titingnan natin yung pinaka-latest mula sa windy.com American Model Wind Forecast na yung araw na ito hanggang bukas Sabado, may natili pa rin yung hanging amihan sa Bicol Region at northern portions po ng Sulu Archipelago. Kasama po ang portion po ng Panay, Masbate, Romblon at Marinduque. At gayon din po dito sa may bahagi po ng Batanes at Pabuyan Cubao Islands. Pagdating po ng linggo ng umaga, may bagong surge naman po ng amihan na makaka-affect po sa bahagi po ng Batanes at Pabuyan Cubao Islands at kakalat po sa Hilaga at silangang bahagi po ng Luzon. Kasama po ang Camarines Norte at Northern Quezon. Samantala ang Camarines Sur hanggang ibang bahagi po ng Bicol ay nasa mahinang amihan lamang. At ito po ay hihina pagdating ng Monday ay dito na naman po sa may Northern Quezon itong
hanging amihan at may posibleng may mag-form na low pressure area dito po sa may southwest ng Palawan. Palabas na po yan ng ating bansa. At pagdating po ng Tuesday, dyan po yung LPA, west of Borneo o west of Brunei. At Wednesday, mag-shift po yung hangin galing sa silangan. Hindi na po amihan, so medyo iinit naman po ang ating panahon. But may maulan pa rin inaasahan dahil po sa prevailing La Nina. At ito na po yung aktibong LPA sa may northwest of Borneo. At hanggang Huwebes po ay manatili po ang hangin silanganin. At yung low pressure naman po ay tumatawid na po ng katimuan bahagi po ng South China Sea or West Philippine Sea. Okay, so far, yan po ang ating forecast sa hangin mula sa wind.com at American Model. At inaasahan na po hihina na po ang amihan simula Martes next week. And babalik tayo sa medyo mainit na hangin silanganin, but hindi pa rin mawawala ang mga hapon-hapon na ulan dulot po ng La Nina phenomenon. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating tropical weather update na yung araw po ng Biyernes hanggang Monday at pabalik ulit tayo sa Lunes para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mr. Typhoon, para updated po kayo sa mga upcoming storms or mga weather updates sa mga susunod na araw. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking YouTube channel.